Ako si Alex G, the best sa country. Di ako nagpre-pretend cause I'm the real freaking deal. Trending ngayon sa Twitter ang nilabas na video ng social media queen na si Alex Gonzaga at ang singer ng famous na katriona na si Matthaios. Nagsimula ang lahat ng mapansin ng mga fans at followers ni Alex ang Twitter post ni Matthaios na may caption na "Ewan ko lang ha, pero I just heard the song na Amphi and I think she was facing the mirror nung kinanta niya yon." Ang Amphi na binabanggit ni Matthaios ay ang music video ni Alex na nirelease nito sa YouTube noong December 17, 2019 na may title na Amphi. Agad namang natadtad ng bash ng mga fans at followers ni Alex si Matthaios. Ayon sa ilang komento ay papansin lang itong si Matthaios dahil unti-unti na daw itong nalalaos. Bumuelta naman si Alex at sinabi nito na "Bars, FYI little one, talo ng JEJE ang CONYO." Sabay post ng kanyang video na ngayon ay meron ng 142,000 views sa Twitter. Ako si Alex G, the best sa country. Di ako nagpre-pretend cause I'm the real freaking deal. May mga pakonyo, yes sir, yes sir. Oy, Matthaios, wag ako. Talo ng JEJE ang CONYO. Ngayong araw naman ay gumanti din ng video si Matthaios kung saan mapapanood na nag-rap din ito patungkol kay Alex. Hold up, wait! Sino ka nga ulit? Yung tsambe mo nga, hindi naman malupit. Bakit ba sa tingin mo ay ikaw ang mas angat? Sa vlogs ka lang naman kasi talaga sikat. So girl, just sit down and put on your makeup. Cause Shady said, will the real artist please stand up? Please stand up. Back up. Cause Shady said, will the real artist please stand up? Please stand up. Back. Muli namang inabot ng batikos ang huling video post ni Matthaios sa mga fans at followers ni Alex. Tinawag pa ito na ilang netizens na papansin na trying hard na mag-rap. May ilan din namang netizens na nagtatanong kung totoo nga ba ito o baka mamaya ay may collab lang na magaganap sa dalawa.